Medyo mahirap yung daanan dito guys. Ay! Oh, tara. Okay, dahan-dahan lang. Iba na. Look! Uy! Dahan-dahan. Hinahin. Lumaki oh. Kala ko wala. Yun mga boys, tatlo na po natin. Yo, what's up mga boys? Good morning. Kumusta kayo dyan? Welcome back sa ating panibagong vlog. So, yung gagawin natin ngayon ay manghuli tayo ng isda. Ewan ko lang kung makakahuli ba tayo. Yun, kasama natin sina Kuis Paul at Kuis Vincent. Nangunguha sila ngayon ng kawayan para sa isda na rin. Nangunguha silang stick. Yun mga boys. At may pain na rin tayo kagabi kasi nanguha din ako ng maliliit na kalata. Laki niya. Yun. Isa. Hopefully na makakuha tayo ngayon. May nakuha na tayo kaso medyo kulang pa. Kailangan pa nating dagdagan. Okay. Ilan ito kulit ka? 14. So kailangan natin gumawa dito guys para may panggamit tayo ng pang-isda. Yun, medyo init pero dapat i-enjoy lang natin. Sana may mahuli tayo mamaya. If hindi mamaya, kinabukasan. Musta kayo dyan? Medyo matagal-tagal tayo hindi medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video. Nandito na tayo sa kubo kung saan ako nag-stay. Laging nagtatambay. Dito namin isi-set up yung fish hook namin at saka yung stick na ilalagay. Isi-set up na namin yung stick at saka fish hook natin para malagay natin mamaya doon. Tala. Tapos na natin. Dinala na ni Kuis Vincent and Kuis Paul. At ito yung pain natin yung Kuis. Palaka. Yun. Yun. Tara na. Kaya chill lang tayo dyan mga Kuis. Yun, nandito na tayo sa mga nipa. So ayun. Nandito tayo. Siguro dito maglagay tayo ng isa lang. Kunin natin muna yung pain natin. Ayun. Ayun guys. Ito yung palaka na gagamitin natin ngayon. Sabihin nila na ano rin. Tapos yan, tatawag niyan ganyan, no? Pag matawag na yan, ganyan. Dilubog mo. Ayun mga guys, natapos na. Hopefully makakuha tayo mamaya. Tara, maglagay tayo ng isa doon. Punta na naman tayo dito sa unahan.
Pangit yan, guys. Dito guys. Papasok tayo dyan. Siguro may mga malalaking isda dyan. What's up? Huwag nyo kalimutan mag-hit ng subscribe at notification bell para palagi kayong updated mga guys. Guys, itry natin papasok dito. Papasok tayo dito kasi maghanap tayo kung saan pwede natin nilalagay yung pang trap natin sa isda. Ang tapang natin, guys. Isip nyo Parang wala lang lapok Nakabutas. Op, dahan-dahan lang kasi saan ba to? Parang kiki na dyan Bawal pasok ang 5 feet dyan. Medyo mahirap yung daanan dito guys. Ay! Tala. Ikaw na lang kasunod. Oh, tara. Okay, dahan-dahan lang. May gani, wala. Kasang convit. Yo, what's up mga Bisaya dyan? Bilin na lang na dyan. Ayo, dalo na. Kayo muna itong gamiton. Binog, dagan pa dito? Dagan na kayo. Usap balik tayo mga kuys. Parang wrong turn. Iba yung napasukan natin. Ito yung bunga ng ipa mga kuys. Yun. Balik tayo. Parang wala ditong tubig eh. So, balik muna tayo mga kuys. Parang iba yung napasukan natin. Sinsya na. Tara. Mga kuys. Dito na naman. Yan, wala yung daan dyan. Street lang. Ganda ng panahon mga kuys. Ingat lang tayo palagi. Tumok na. Jumping ka, mag-jumping. Woo! Oh, chill lang, chill. Sunya. Tara, pasok na kayo. Try natin maghanap dito mga kuys. Saan natin pili ilalagay yung pain natin. Lapis pang tumakas. Tabi-tabi po. Medyo madami pa yung lalagyan natin. At nakahanap kami dito na spot, siguro may makukuha tayo dito, hopefully. Lalagyan namin dito. Quiz benzene yung maglagay. Asa dire? Ana. Naigo, ayo ipaubos pasaka gamay. Naigo rin siya makaliok-liok. Ana. Fine. Thank you. Yung dungding. Dito, maglagay tayo dito. Mga boys, nalagay na natin lahat. Hopefully makakuha tayo mamaya alas 5. Try natin balikan. Sobrang init. Enjoy lang po tayo mga boys. Shout out sa mga Bisaya diya. Kung saan may kasulti sa mga Bisaya, pa-shout. A few moments later. So yo, what's up mga boys? So try natin, pupuntahin natin yung mga nilagay natin kanina ng mga bingwit.
hopefully makakuha tayo, di ba? So, tara, boys. Yun, mayroon kami nilagay dito na dalawa, hopefully may huli yun mga kuys. Unoy? Walang poon ba? Yun, nawala yung pain kuys. Pinipatong. Chilling. Chilling like a bell, like a bell. Pain natin bumatong sa kahoy, nako. Napakabugoy mo talaga. Andito kuys, walang pain kuys. Yung isa, nawala yung pain. Siguro nakawala yung isda. At yung isa, yung pain namin, Nagchil-chill lang sa palwa. pumatong sa kahoy. Dah, tara. Go, try. Loh, iba na. Loh, tayo. Uy. Dah. Hina. Gira dito. Gitu. Ira. Yo, what's up? Yo, what's up? Nakakuha tayo mga guys. Hindi na tayo masiro. So yun mga guys, hindi tayo zero. Ang tawag po dito sa amin ay haluan. At sa iba ay, ang tawag nila dito ay dalag. Pero sa totoo, sa English to, ang tawag nila stickhead. Ito yun, no? Ang laki, oh. Thank you. Hindi tayo masiro mga guys. Eh mga guys, dapat ilagay natin dito para chill lang. Yun. Pila mga guys, tingnan natin. Oh! Yun guys. Ito lang pain at ito. Yun, nakikita nyo mga guys. Yung isa. Ay sa unahan. Oh. Yun. Medyo maliit-liit siya kaysa dito pero okay na. Kadli sa atin. Wait lang. Gigi. Thank you. Yun mga kuys. Yun. Kaso maliit lang pero okay na. Salamat. May dalawa na tayo. Tingnan natin dito if may kuha ba. Maibod ko. Kala ko wala. Kaso maliit na. Okay na. Yun, nakita nyo? Yun. Kukunin ko muna ito mga kuys. Oh, keluar. Hindi. Ano putla? Yun. Yun mga koys. 3 na nakuha natin. Thanks Lord. Hindi tayo zero ngayon. Yun mga koys. Ito yung last nating napuntahan. 3 na yung nakuha natin. Pero yung isa hindi natin makita kung saan na. Stickhead. Yo, what's up mga koy? So andito kami ngayon sa kung saan ako tumatambay. Andito kami ngayon. Yung konting kape, yung asukal. Tapos meron kaming ano to? Ang tawag ito sa amin mga koys ay bayi. Oh, wow!
Yo, what's up mga kuys? So ayun, dito na siguro ko namin tatapusin yung vlog. Maraming salamat nga pala sa always na pagsuporta. Sama na si Kuys Paul at Kuys Vincent. Yun, thank you nga pala sa solid na suporta mga kuys. Stay safe lang po tayo. Subscribe and click the notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod nating mga vlog at adventure. Kaya dito na muna tayo.